Pinalawig ng Clark Development Corporation o CDC at ng Department of Labor and Employment o DOLE ang kanilang ugnayan para sa patuloy na operasyon ng DOLE Satellite Office dito sa Clark Freeport Zone. Napagkasunduan ng dalawang panig na panatilihin ang opisina at training room ng DOLE sa one-stop shop na matatagpuan sa Clark Skills and Training Center o dating Clark Polytechnic. Isang help desk din ang itatayo ng DOLE upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga manggagawa ukol sa employment. Dito dumalo sa Ceremonial Memorandum of Agreement signing sa Clark Visitor Center Miyerkules, February 22, sina Labor Secretary Attorney Bienvenido Laguesma, CDC President and CEO Attorney Agnes VST de Venadera, Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at Pampanga Vice Governor Lilia Nanay Pineda. Ayon kay de Venadera, nasa higit 137,000 ang bilang ng mga manggagawa sa Clark. Nais din daw nilang maipakita na hindi lamang para sa mga investor ang Freeport, kundi isa rin itong workers' welfare hub. Alam mo, series ito ng activities, no? Alam natin, 137,000 ang ating workers dito sa zone. Sinasabi naman natin, itong economic zone, hindi lang ito lugar para sa mga namumuhunan. Ang mahalaga dito, yung ating mga nagtatrabaho. So, this is very important because the number of workers in the zone is increasing and therefore we must really look into the welfare of our workers. Target din umano ang pagpapalawig ng one-stop shop na iangat ang competency ng mga manggagawa at palakasin ang commitment ng pamahalaan na mamuhunan sa human resources capital ng bansa. Kabilang umano dito ang pagbibigay ng skills training para sa mga miyembro ng labor force. Ayon kay Secretary Laguesma, isa ito sa competitive edge ng Pilipinas sa East Asia pagdating sa usapin ng investment. Renew namin yung aming commitment ng Clark Development Corporation ay isang instrumento na naglalahad kung anong klase ng karagdagang serbisyo ang may pagkakaloob natin, hindi lamang sa kapakanan ng manggagawa, kundi kasama na rin ang atin pong mga locators dito. Nang sa gano'n naman, mahikayat sila na sa kapag sila ay naglagak ng puhunan at nag-operate dito po sa Clark Freeport Zone, medyo matatanggap nila yung inaasahan nila ng mga klase ng serbisyo, mabilis, no, maasahan at naangkop dun sa kanilang pangangailangan. Samantala, umapila naman si Vice Governor Pineda na kung hindi mapagkakalooban ng aumento sa sahod ng mga minimum wage earner, ay mabigyan daw sana ang kanilang mga anak ng oportunidad na makapagtrabaho sa mga summer job. Tiniyak din ng opisyal ang suporta ng provincial government sa mga programa para sa mga manggagawa, partikular na sa mga benepisyong pangkalusugan. Nagbalak po ako talaga dahil maraming mga dahil ng ating mga workers na minimum lang. So nag-suggest po ako noon na kung governor po ako, tapos nuloy na lang po nito, na magkaroon tayo ng isang provincial medical center para naman sa pagkakasakit, minimum lang ang sweldo nila. Pag nagkasakit yung mga anak nila, nag-general check-up sila, di na po sila pupunta sa private, nasa minimum at priority sila ng hospital. Itong ating mga workers dito sa Clark. Napakalaking tulong sa kanila noon. Kasi kailangan po makita natin lahat anong daig nila. Ano ang kanila, ba't maraming nag-resign? Siyempre po, punuan natin yung kulang ang kanilang sweldo dun sa kanilang family. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.